Nagkaagawa ng baril ang dalawang motorista sa Makati City. Sa sa video, anangyari nangyari yan? Agad nag-viral, lalo't isang pulis na naman ang sangkot. Nasa... Yan. Isang pulis na naman at dating pulis na naman tungkol sa may pagdadala ng baril. Kailan matatapos yung mga ganito? Frontline ng balitang yan, si Elaine Polencio. Ito ang viral video na ikinagalit ng maraming netizen. Makikita ang lalaking nakaputing shirt na tinutuhod para hindi makaporma ang nakahigang rider sa gitna ng Osmeña Highway sa Makati City. May hawak na mga baril sa magkabilang kamay ang lalaking nakaputi. Pero kapansin pansing sa kanang kamay ng sospek nakahawak siya sa grip ng baril, samantalang ang baril sa kaliwang kamay ay nakabaliktad. Ayan, bagong video na naman. Ito, parehas polis. At uh, bumunot, bumunot na isang baril yung nakaputi, tapos kinuha niya sa nakasukbit na baril dun sa nakatumbang rider. Sino may kasalanan? Wala akong pakialam. Mamaya explain ko bakit. At sa umpisa ng video, makikitang tila kinuha ng lalaki ang baril sa may baywang ng rider. Ang lalaking nakaputing shirt sa video, isa palang pulis rapol, isang pulis yung nakaputi. Okay. Siya si Police Staff Sergeant Por San Dulipas na nakatalaga sa Pasay. Habang ang nakaalitan niyang rider ay si Angelito Rentio. Na base sa kanyang idea, isang retiradong sundalo ng Philippine Army o PA. Ayun, isang retiradong sundalo. O, police versus dating sundalo, retiradong sundalo. Okay. Sa investigasyon, <laughs> ng dalawa nang biglang sumingit si Rencio at muntikang mabangga si Dulipas. Dito na raw nagmura ang rider at nagtangkang bumunot ng baril. Oh, balikan natin ang sitwasyon. Coach Oli, sino may kasalanan? Wala akong pakialam. Ganito po nangyari. Nagit-git daw itong may dala ng kotse. Tapos, sinigawan, tapos minura yung driver ng kotse, tapos binabaan, ayan, nag-away na sila. Ngayon, hindi natin alam ang totoong kwento. Sino may kasalanan? Again, wala akong pakialam. Ang para sa akin, ito lang. Hindi ba pwedeng magpasensya na lang tayo sa daan? Bakit kailangan mag-away? Dapat tayo yung pulis, tayo yung sundalo, dapat tayo ay maging magandang halimbawa na responsable sa kalsada. Hindi naman siguro magmumukha kang binabae. Eh. Ikaw ay palalagpasin mo na 'yung mga ganitong sitwasyon kasi masyado nagiging delikado ang uh, ang kalsada natin. Alam mo pagka lagi tayong pikun sa kalsada, lahat na lang kagagalitan natin pag nakat tayo, kagagalitan natin. Since may baril tayo, dapat bumawi rin tayo ng cut at pag sila, baba, bababaan natin na nakabaril tayo. So hindi po ibig sabihin, tayo ay may baril, tayo ay Diyos na. Tandaan natin lahat po nagkakamali. Lahat, ikaw, ako, lahat tayo nagkakamali. Hindi sa lahat ng pagkakamali, kailangan bumunot ng baril. Kailangan mag-away. Kasi buti to kung hinuhuli to dahil ng rape, ng nakaw, adik, may nasagasaan, etc. Wala. Ano mong pinagawa yan? Cut. Kinat lang siya diba Parang away college students na dalawang konyo na hindi mo mapwedeng madanggil, nakat lang. Saan na po napunta ang pasensya ng mga Pilipino? Daging entitled na ba talaga tayo? Or yung mga iilang may mga hawak ng baril? Ewan ko ha, ah, kaya ako parang ayaw kong husgahan. Sino ba sa dalawa may, may kasalanan eh? Pagpasensya nyo na, kinat ka, hindi hayaan mo na. Baka naman hindi sinasadya. Baka naman may katangahan lang. Di ba meron namang ganun talaga eh. Ako pagka nakikita, oy pasensya na po ha. Ah. Pag nakikita ko, baguhan yung driver, especially kung babae. Medyo, ako na umiiwas eh. Baka naman hindi intentional yung pagkat sa'yo. Baka mahinang driver lang, mahinang rider lang. But in any case, magigipong masyadong delikado ang kalsada na tuwing na lang may makakat, kailangan babaan ng nakabaril. ay, ay po, ito ay malaking problema po ito pagkaganito tayo ng ganito. Nang biglang sumingit si Rencio at muntikang mabangga si Dulipas. Dito na raw nagmura ang rider at nagtangkang bumunot ng baril. Binuro-duro niya ako tapos, Pinak sinangat niya yung t-shirt niya. Nagulat ako nung nakita ko na may baril. Bumaba daw sa kanyang coach ang armado rin si Dulipas, saka nakipagbuno at inagaw ang baril ng rider. Sa huli, dinala sa stasyon. Again, okay, hindi ko inuusgan kung sino mali sa kanila. ha. Ang punto po natin, mga sir, pasensya. Pasensya sa kalsada nang tayo ay maging magandang halimbawa doon sa mga uh, riders, drivers, maging magandang halimbawa tayo sa society. Ang Makati City Police ang rider habang nag-report muna si sa Glitz si Dulipas sa Las Piñas Station. Pero pagbalik niya sa Makati, pinalaya na raw si Rencio. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng Makati City Police kung bakit pinauwi ang rider. Inaalam na rin ng PNP kung bakit nga ba pinakawalan si Rencio. Kinumpirma naman ni Southern Police District Director Police Brigadier General Roderick Mariano na na sa pwesto ang Substation 3 Commander at duty desk officer ng Makati City na nagpauwi sa rider. The lapses that uh, these uh, desk officers uh, na ginawa ay titignan natin para at least mapahala natin siya ng, ng administrative case na kung ano yung because of that uh, na pagpapauwi niya sa tao without uh, na hindi man lang din niya na May mga ID raw na ipinakita ang rider pero walang patunay kung totoo bang dati siyang miyembro ito po dapat uh, gumising na po yung hanay ng mga kapulisyahan. Again, marami po, mas marami po na matitunong pulis. Kaya lang nadadamay sila sa mga ganitong klase uh, insidente. Kailangan magkaroon na sila ng uh, kanilang training na or usapan or batas siguro na pag ikaw ay uh, police o may baril, hindi mo pwedeng gamitin sa away trapiko. Hindi mo pwedeng gawin sa sa kalsada. Mali po 'yun. Nang militar, lumalabas din sa investigasyon na may outstanding warrant of arrest siya sa kasong qualified theft. Patuloy ang investigasyon para masampahan ng reklamo ang rider. Nag